Nice. Good day everyone! Nandito na naman po tayo ngayon para matuto ng Python programming. Halika na at tayo ay makinig. Ang pag-aaralan natin ngayon ay continuous statement. Ang continuous statement ay isang uri ng code na kung saan ito ay mag-skip ng current iteration at mag-proceed sa next iteration. Nice. Ngayon ay talakayin natin ang flowchart ng continuous statement in loop. Una mag-initial tayo ng value ng variable natin. At ay kumpara ito sa condition natin kapag ang value ay true. Execute niya ang if condition kung sa i-compare niya ang value ng initial value ng variable sa if condition. Kapag ito ay true ang statement ng if ay execute niya kung saan naghihintay si continue keyword ang mag-skip ng statement ng inside the loop at mag-increment and compare niya ang condition ng loop mo. Hanggang sa mag-false ang value ng loop condition natin at ito ay mag-end. Hello guys, magandang araw sa ating lahat. Nandito naman tayo upang matuto ng Python programming. Ang topic natin ngayong araw na ito ay continuous statement. Magko-code tayo ngayon gamit ang continue keyword ng Python. Halika na simulan natin ang pag-program.
Nice.